Hello, magandang araw Bali may gawa tayo ngayong Hytronics plasma cutter. Yan Cut 60. So plasma cutter to. So di ko na napakita yung nito, yung paano ko ni-repair to kasi nga madalian yung nito, madalian yung gawa. Ang problema lang nito ng plasma plasma cutter, may display siya. Ayaw lang mag-spark yung pinaka-trigger. So ayaw siya maglabas ng voltahe, walang output. So yan yung pinaka-problema nito. Kaya lang, hindi natin mapa-plug in to kasi yung cable nito sobrang laki Doon na lang sa labas So na-testing ko na to. Tapos na nating magawa yung welding na to Pakita ko lang yung nito, yung loob nito. Ito yung loob ni Hytronics Plasma. Bali, ito yung supply ng air. Yan, may valve siya. Tapos, bali, 16 na output. Pero iba yung construction nito kaysa welding inverter, Kasi high voltage nga ang labas nito Ang out pala nito, 230 to 250. Yung voltahe na lumalabas dito at saka dito. Ang pinaka-trouble lang nito, ito yung control board niya. Yan. Yan ginawa natin yon. So, SMD kasi nilagay dito. Tapos wala tayong available na SMD. Kaya yung malaki yung nilagay natin. Yan. Tapos 24 na IGBT. 12 dito, 12 din dun sa likod. Tapos ito yung choke transformer niya, power supply. Tapos ito yung high voltage transformer. Makikita nyo naman mag-arc yung dalawa. Yan Diyan, mag-a-arc muna yan. Pag pindot mo ng trigger, mag-a-arc yan. Saka palang sisindi yung plasma cutter doon sa handle. So, pasensya na, hindi ko na napakita yung paano ko ginawa to kasi nga madali yan Tapos, pakita ko lang yung diagram nito. Buti na lang nakakuha ako nito. Hindi pala nakakuha. Buti na lang meron ako nito. So, pakita ko lang yung block diagram ni Hytronics Plasma. So, yan. Ito yon. Yan. Bali, ito lang yung pinalitan natin. Yan. Wala tayong SMD kaya malaki yung nilagay natin piyesa rito. Tapos dito, ito yung control board ng high voltage niya. Ang kasi dito, ayaw mag-spark yung high voltage natin. Tapos wala tayong masukat dito na na output voltage dito sa output output module natin. Tapos ito yung choke, yung malaki. Tapos ito yung high voltage para dito na mag-arc dito sa dalawa na to. Yan.
Tapos ito yung solenoid ng gas. Tapos may air detect switch tayo. Pag hindi nag-on to, hindi mo rin mapapaandar kasi ang kailangan mo dito, magkakaroon muna siya ng supply ng hangin. Tapos para ma-switch niya to, para ma-trigger mo yung triggering switch dito. Yan o. Dun sa handle. Tapos ito yung supply ng kasama sa supply ng handle. Dito mag-arc yung ano. Ito yung magti-trigger ng switch para mag-arc. Tapos ito naman, ito na yung ano mo, ground mo, output. Bali ito yung gas supply line mo na papuntang handle. So hindi naman kahirapan yung trouble nito. Kaso nga lang, medyo natagalan ako rito kasi nga yung welding pala nito, pinsan ko yung yung unang gumalaw nito tapos nagkamali siya rito ng ng lagay ng mga relay. Nagpalit-palit niya kasi may hindi magkapareha yung relay dito na voltahe. So nagpalit-palit siya. Nalagay niya sa ibang kaya medyo natagalan ako ng konti. Pero okay naman, wala namang problema. Yun lang naman ang naging doon. At saka so far, wala naman akong nasirang IGBT kasi medyo may kamahalan din pag nasira. 24 piraso to na IGBT, tapos 16 pieces na output diode ang nandito. Ang output voltage nito naglalaro sa 230 to 250 volts DC. Yun yung output voltage ni Hytronics plasma cutter. So balik lang tayo dito maya siguro iti-testing namin to sa labas kasi parang ngayon nata to kukunin. So balik lang ako pagka nag-testing na ito sa labas. Kasi dito di pwedeng mag-testing tayo dito sa loob kasi masyadong malaki yung arc ng arc ng cutter. Parang umaapoy yun. Pero hindi pwede tayo dito sa loob. Baka masunog tayo. Kasi may mga kutsyon dito. Tsaka mga mga damit-damit. Baka konting lang, talsik. Baka magkaroon pa tayo ng aksidente. So wag na lang. So balik lang ako testing na natin tong ikating sa labas. Dito. Okay.